Hi guys, welcome to my YouTube channel at Jasper Kolaway nga pala. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-monetize ng YouTube account at paano kumita sa YouTube. At bago natin simulan ang ating tutorial video guys, ay nais ko lang i-promote ang aking channel dahil bagong YouTuber lang ako. So sana supportahan nyo ako guys. At kung gusto mo yung mga content na ganito, yung gusto mong kumita sa mga online, YouTube, or gamit ang application, i-subscribe mo tong channel ko guys at i-click mo yung notification bell para ma-notify ka kung may bagong upload ako na video. So ngayon magsisimula na tayo. Baka i-skip mo tong video na to dahil nababatrip pa sa pagmumukha ako. So let's start now. So ngayon ituturo ko na sa'yo kung paano. So una guys, kailangan mo muna ng Google account. So ngayon maglalagay na tayo ng pangalan. Itong ilalagay ko guys is for example lang to . Tapos maglalagay na tayo ng password. Tapos i-next mo lang. So ngayon kailangan nyo maglagay ng number para ma-accept nyo yung verification code. Next mo lang, tapos antay lang natin saglit, may magte-text. So ayan. So ito na yung verification code natin, ilalagay na natin doon. Seven four zero 975 975. Then i-verify mo na guys. So ngayon meron naman tayong pangalawang pipilapan. Maglalagay ka ng recovery email mo. Kopyahin mo na lang yung email mo guys na nilagay mo sa unang pinilapan mo. Then lagyan mo na lang ng any symbols or any number na gusto nyo. Then i-next mo na naman. So ito babasahin lang natin. If you like, you will add your phone number to your account for use across Google services. For example, your number will be used to receive video calls and message, make Google services including ads more relevant to you. So yes, I am. Then pinutin nyo na tong I agree. In case meron ka ng Google account, so matik na yan, meron ka na ring YouTube account. So ang susunod mo naman gawin ay pupunta tayo dun sa youtube.com.ph para i-monetize ng iyong YouTube account. So ayan guys, nandito na tayo sa ating YouTube account na ginawa natin. So click mo lang tong icon dito na may nakalagay na letter K. Tapos Creator Studio. Click nyo naman tong channel. So ayan guys, iso-zoom lang natin papunta dito sa monetization. So nakikita nyo, enable pa siya guys. So ngayon, pipindutin mo lang yan. So ito na yung lumabas pagka-pindot natin sa enabled. Account status, monetization not enabled. You can apply for monetization at any time to be reviewed. All channels need at least 4,000 watch hours in the previous 12 months and 1,000 subscribers. This requirements allows us to properly evaluate new channel and helps protect the creator community. So ayan guys, mag-a-apply na tayo para sa monetization. So start mo lang to. Then
Pindutin nyo lang tong mga box dito guys. Yan, check nyo lang. Tapos i-accept nyo na. So yun guys, tapos na tayo sa number 1. Then nag-redirect tayo dito pabalik. So start naman natin yung number 2. So may nakalagay naman dito guys na you will be redirected to AdSense to link your existing AdSense account or create a new one if you do not have one yet. Once you have completed this process, you will be redirected back to YouTube. So in-X mo lang to guys. Then pindutin mo lang tong yes send me customized help and performance suggestions. Then select your country and territory. So hanapin lang natin yung Philippines guys. So, ito. And then please review and accept our terms conditions. Hindi natin mabasahin guys dahil tinatamad na tayo magbasa dahil mahaba nga. So check mo lang to. Yes, I have read and accept the agreement. So create account. Then get started. So dito naman guys, kailangan natin mag-fill up account type guys. So individual lang no kasi hindi naman tayo business. Tapos yung address natin, kung saan ka nakatira. At dapat tama yung ilalagay yung address guys. Quezon City, Kamuning. Then sa address line to guys, or ilagay nyo lang kahit Kamuning for example. Tapos yung city, Quezon City. Ayan. Tapos yung postal code. Hindi ko alam kung ano yung postal code dito guys eh. 1004 ata yan. Tapos yung province. So ilalagay natin itong Metro Manila. Then yung phone number guys. So ngayon isa-submit mo na. Ito na yung lumabas guys pagkatapos natin mag fill up doon. So pindutin natin yung redirect. So ayan guys, tapos na tayo sa number 2. Then sa number 3 naman tayo. Start lang natin tapos ayan, set notification pre-references. So ayan guys, ang gagawin lang natin, check mo na lang yung tatlo na yan tapos save mo na yan para wala nang gulo. So yun guys, monetize na natin yung number 1, number 2, and number 3. So ang number 4 na lang. So ngayon, hindi naman natin basta-basta maabot yung 4,000 hours views and 1,000 subscribers. Kaya ngayon, ang gagawin natin para ma-reach natin agad yan, ga-upload na tayo ng video or mga videos na patok sa pangmasa or gusto ng tao. Kaya gumawa ka na ng content or originality content mo para magkaroon ka agad ng 4,000 hours views and 1,000 subscribers. At pag naabot mo na yung 4,000 hours guys and 1,000 subscribers, at maghantay ka muna ng ilang buwan, i-review ni YouTube ang iyong YouTube channel. At pag na-aprobahan yan guys, pwede ka na magkaroon ng ads at pwede ka na rin kumita sa YouTube. So yun guys, papakita ko na sa inyo na yung ProWave ba. Dahil sa simula naka-enable tayo, so ngayon naka-enable na tayo guys. So ibig sabihin naka-monetize na tayo. Kaya mag-upload ka na ng video para kumita ka na. So and guys, tapos na tayo sa ating tutorial video at sana nagustuhan mo itong video na to at may natutunan ka. So kung tinapos mo itong video na to, maraming salamat sa iyo. Alam.